Naghatag hinda ka nga bulig nga magkaiba-iba nga sektor ani ginpatuman nga rollback ha presyohan lana sugad nalhan diesel nga maabutin haros 20 pesos kada litro ang iginubos sumalakan Eastern Samar Governor Ralph Vincent Ivardoni. Sumalaha gobernador dakan pakabulighan pagbaratuhan presyon produkto petrolyo, transportasyon, trucking, logistics ngan mga proyekto sa infrastruktura nga apektado han mahal nga krudo han naglabay nga mga bulan. Iya pagintagan doon nga darainihan paningkamot han gobyerno nasyonal. Very significant to. Bakit? Kasi syempre, yung dami nang umaaray dyan. Lalo na sa mga sektor na gumagamit ng diesel. Infrastructure natin, halos lahat ng trucking, logistics, everything is really affected by it. So malaking bagay na may rollback tayo. This is the effect of what the national government has been doing. Kasi maraming dumadating ngayon ng mga bagong supply ng crudo, ng oil, galing na sa ibang sources. Hindi na nanggagaling sa Middle East, galing na sa Russia, etc. etc. Kaya na ngayon, nararamdaman natin yung rollback. Ang crucial na lang ngayon, or ang importante, sana magtuloy-tuloy. Naglalaom liwat ang gobernador nga magpapadayon ang kooperasyon han nasyonal nga gobyerno ha ibang nasod ngan mahumanan giyera nga nakakaapekto ha ekonomiya ha bug-os nga kalibutan. So sana patuloy pa yung kooperasyon ng national government dyan sa ibang mga bansa at sana talaga tumigil na yung giyera kasi it's a global recession. A lot of countries are deeply affected and mainly these are countries from Asia, specifically Southeast Asia, who rely a lot of their oil from the Middle East. Para habagong Pilipinas, inihi Penelope Pumida, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan.